Sa bidyong ito mga boss, pag-usapan naman natin yung pagkakaiba ng slab main bar at saka yung distribution bar. Pag sinabing slab mga boss, ito yung flooring natin. Yung kasing flooring natin, meron pong main bar at saka meron pong distribution bar. Yan po yung mga bakal niya. May pagkakaiba po yan. Kaya lang mga boss, bago tayo magumpisa, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin muna yung like. Isama nyo na rin po yung subscribe tsaka notification bell. Okay, umpisahan na po natin yung topic natin. Ang unang pag-uusapan natin mga boss, no, dito sa pagkakaiba ng main bar at saka distribution bar ng slab o ng flooring o sa bakal ng flooring, no? Yung pong main bar, ito pong hawak-hawak, ito po yung nasa ilalim. Yun naman pong nasa ibabaw, na mas maliit yung taba ng bakal, ito po yung distribution bar. By the way, ito po palang distribution bar mga boss, no? Ang ibang pangalan nito, ito yung shrinkage and temperature bar, no? Baka malito tayo. Dito kasi sa atin na karaniwan tinatawag yan temperature bar, no? Ayan po. Ang iba pang pagkakaiba mga boss ng main bar to distribution bar mga boss, kung ito yung long side ng slab, ang kahanay po ng long side, yung pong distribution bar o yung temperature bar, no? Ayan po. Kung ito po naman yung short side ng slab o one-way slab man yan, no? Ang kahanay po ng short side, ito pong main bar. Ayan, no? Ayan po yung pagkakaiba pa nila, no? Okay, punta po tayo sa susunod na topic naman. Dito sa susunod na topic mga boss, no? Pag-usapan pa po natin kung ano yung pagkakaiba ng main bar at saka distribution bar ng slab o ng bakal ng flooring, no? Sa main bar mga boss, diameter size is bigger than distribution bar. O tama, no? Yung pong taba ng bakal ng main bar mas mataba po sa bakal ng distribution bar, no, o temperature bar. Ang iba po kasi tawag temperature bar, no. Distribution bar diameter is smaller than main bar. Ayun po, no, mas maliit po ito. Main bar minimum diameter size is 12 mm diameter. Dito po sa main bar ang minimum na pwede po nating gamitin, no, is 12 mm diameter, no. Bumaba pa doon, hindi na po pwede sa main bar, no. Dito sa distribution bar mga boss, no, minimum diameter size is 10 mm diameter. O dito naman, ang allowed lang pong gamitin na pinakamaliit na taba ng bakal ng distribution bar is 10 mm diameter, no. Pagdating naman po sa main bar spacing, no, is the shorter of 3 times thickness of slab or 450 mm, no. Kung alin po yung mas mababa sa 450 o kaya i-multiply yung kapal ng slab, no, sa 3. Ayan po, no. By the way, meron po akong isang video, no, na diniscuss ko po ito, kinompute, step by step ko pong diniscuss doon. Sana po panoorin nyo, no. Pagdating naman po dito sa distribution bar, maximum spacing is the shorter of 5 times thickness of slab or 450 mm. O yung thickness ng slab times 5 lang po, no. Kung alin po yung mas mababa sa 5 times thickness at saka 450, yun po yung pipiliin. Ayun po yung mga pagkakaiba pa ng main bar and distribution bar ng slab. Kung nagustuhan nyo po itong video natin, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin yung like, subscribe, tsaka notification bell. Thank you very much and God bless po sa inyong lahat.